Hello vlog! Hello vlog! Hello vlog! Hello vlog! Hello vlog! That's an energy! I find it really awkward mag-start and how to actually start your vlog. Makakatawa kasi mukhang kalingaw. There's nobody else watching around you. Kakalingaw lang po. I'm enjoying it. So, pasalamat po. Nakita na ko ako mga subscriber karon na kurati ko. I just got 100 subscribers. Salamat sa inyo na nag-like ko yung page. Wala ko nag-expect. Kalita lang. It went to 100! On my previous vlog, I was actually talking about celebrating each one subscriber. And luckily today, I actually reached 100 subscribers. So, salamat kayo. Anyway, shout out kay Lou Mackenzie. Salamat kayo for helping me out and encouraging me to do more vlogs. And so far, excited kayo ko. Koy! Tabakis ako diri, Koy! Koy! Rescue me! Tabakis ko! Di ko kamalon sa akong istorya. Really? Kuya, pinis ako, diba? Mag-storya rin ka! Hi! Hello, vlog! Please be. Tabi na ito iPhone sa iyo. Tabi na ito iPhone sa iyo. Nagamit na ako. Deal? Yeah. Let's say deal. Sa mga hindi na ako mabili ko. Let's say deal. Let's say yung deal. Let's say deal. Lahat na ng iPhone sa mga iPhone 7. Dayon. Wala na. Kasi pura ako na na. Ako na na. Hintay lang ako. Abilis ako. Ay, nalagay ko. Ano ko ayaw ko? Abilis ako ba? Kaya ba yung Toy. Toy ba? Apili ko sa... Tapos kami ko. Sa amok niya, bay? Amok na gabi ko. Wala na ito yung yan. Ano na iPhone, bay? Ano na iPhone, bay? Ayun, Sumuk. Sumuk nga ba, bay? Samuk eh, bay? Kuy ba? Kuy, abrisa. Kuy. Ayaw mo gawa dali di ba? We're just testing the camera right now, guys. We have a new lens, which is a Canon zoom lens EFS 10 to 18 mm. I'm not really tech savvy when it comes to lenses and Savvy? camera. So, Okay, just do it like that. And that's right. Closer. Because I just want to... The Philippines, especially sa mga Bisaya. Wala lang, kita lang ang mga car.
malaga na rin sa UAE. Nothing really special. At kung wala pa naka-delivery or what it's like to be working here or staying here, then this vlog is for you. Cut! Okay ba, direct? Okay ba yan, direct?